Hello, good evening. Hello. Hello, Daddy Jane. Kahit palista na po. Nakalista ka na, Daddy Jane. Hello. Yun po nga, nakalista na po. Wag na pong alis. Yung mga gustong sumali, palista na po. Para makapag-start na tayo. Share lang po tayo sa live natin.
lang po yung gustong sumali. Mamaya po mag-start na tayo. Makalista ka na sa episode. Palista na po, palista na. Palista na po, palista na para makapag-start na tayo. Pwede po natin i-share yung live natin. Yun pong nainit na, pwede na pong puntahan yung nainit na po, pwede na pong puntahan yung login link. Ayan po nakapin, login link muna tayo. May bago ba dito? Walang bago, no? Walang bago. Pwede na po natin puntahan yung link, yung login link. Mag-login na po tayo. Habol na lang po yung iba, habol. Baka kumakain pa yung iba. Pwede na pong puntahan yung login link. Pwede na pong puntahan yung login link. Basta po yung ating mechanics, huwag kalimutan. Yung ating mechanics.
Ayan na po yung ating login link. Nakapin po, nakapin. Pakipuntahan po. Proceed na po tayo sa login 2. Mobile. Mobile. Yung mga gustong humabol, pwede pa.
alis, wala pong alis. Konti lang tayo. Walang alis. 15 pisot. 15 pisot. Wala pong alis guys. Konti lang tayo ha. Nasaan po yung iba? Wala pong alis, konti lang tayo. Yung mga gustong sumali po, palista na po kayo. Pwede pa kayong umabol. Nasaan po yung iba? Konti lang tayo. Aalis pa kayo? Nasaan si Kuya? Kuya Jomar, nasaan? Huwag pong skip yung video ha. Yung mga monetized channel po, huwag pong skip din yung ads. Pati po yung video, huwag pong skip. Magbakas po ng 10 words pataas po. Pagkabaan po natin ang ating yung ating comments. Then lagay po namin sa ay, bigay ako. Lagay po natin sa dulo po ng comments po natin, hashtag Joanne. Yung mga monetized channel po, wag mong skip yung ads.
Tapos si Daddy J, monetize na to. Huwag pong skip yung video niya, yung ads. Nagalaw siya to kay Mama Dil. Thank you po sa inyong pag-visit. Lalab sa deal. Thank you, Lalab sa deal. Thank you so much. Thank you, Lalab sa deal. Wala ka mong alas. Lalab sa deal, walang alas. Puntahan po si Daddy J. Huwag kong skip yung ads niya. Monetize channel na po yan. Puntahan po si Daddy J. magmadali ha. Huwag pong skip yung video.
Panoorin po natin at least 1 minutes po yung video. Ako po nanonood po ako sa mga videos nyo bago ko po share. 1 minute. Para kahit halimbawang malagasan man kayo, meron pa rin kayong views na maiiwan. Ayan. Wala ka na naman signal. Pisot, wala ka na naman signal dyan. Kung mga gustong umabol po, pwede pa. Thank you, Lalab sa deal sa iyong pakipag-participate. Konti lang po kami. Mga busy mga tao ngayon. Kasi nagpe-prepare sila sa pagboto. Busy sila sa preparing. Pagboto nila. Thank you, Daddy J. Thank you. Kunti lang tayo. Yung mga gusto nga sumali, pwede pa po.
Tatamsakan muna natin si Lala sa Jill. Yan po yung lagay natin sa live chat po ni Lala sa Jill. Thumbs up, Ray. Love Joanne. Naka-premiere po yan si Lala sa Jill. Happy birthday. Sandy Imperio. Oh, baby, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Ang pinalagi mo ang lagi kong hinihingi. Habol, habol, habol. Binibigay ka na, lumapit ka sa akin at pamadama ka sa Habol, habol, pimpisot. Pinagay na, parang nasa mga alamat. Kung nagkailangan ka ng gawin ko, magsisilbing kantayan. Malamparas parang bantayan. Kung pagsinipan ka ng bulungan. Di natin narito ang datingan ko. Pag ikaw kasama ko, kasalantangin kantuman. Oh, binibini, just touch my body. Don't need nobody. Wala pong alis, konti lang tayo ha. Ibang babae ay di kayang sumabay. Ang pinalagi mo ang lagi kong hinihintay. Di ko kaya ilan, malapit na lumapot ang mga labi natin. Dalawa na sa kamalapit ang tain, di naman kinain at salat ni Kadin. Matulog ka pa ng mantik, nakukukain din ang ka. Lalawin mo ba ako punta sa akin? O ba't tingin na lang tumakbo? Wala namang bago, huwag ka na munang lumayo. Sa'yo lang ako babayo. Oh, binibini, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Bago tayo matapos, konti lang tayo, walang sumali. Yung mga gustong humabol dyan, yung mga gustong makipagdikitan, pwede pa kayong humabol. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Pakipuntahan po si Lalab sa din, pakitang-subscribe po. Northern Summer Mix DJs. Sandy Imperio. Ikaw ang binibili na ninanais ko. Binibiling marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa ating mundo. Sana ay ang habang buhay na ito. Ikaw ang binibili na ninanais ko. Binibiling marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa ating mundo. Saan yung iba? Ang habang buhay na ito. O pinipinig ko, ikaw ang nais ko. Na makapinig sa buong buhay ko. Naman ang panaginip, ikaw ang iniisip. Di ko alam kung bakit ako ay nabibigyan. Kung sa tuwing ikaw ay nagpapadaan. Mga mata ko ay kumikis lang pag-grad.
habol. Habol, habol. Habol, habol, Kuya Jomar. Mix DJ. Nasa Laginto pa lang kayo. John Mark. John Mark, hindi ba ikaw si Kuya? Kuya Jomar, John Mark Castillo. Kuya Jomar. Basta na Bizares, idol. Sa iyong tingin, alam ako'y natuloy na. Mga titig mo sa akin nakabighani na. Di ko mapipil ang aking nadarama. May chinig ka, girl, may chinig ka. Girl, sa iyong tingin, alam ako'y natuloy na. Mga titig mo sa akin nakabighani na. Di ko mapipil ang aking Kuya Jomar. Pakipuntahan ko si Tim Piso. Pakipuntahan ko si Tim Pisot. Pakipuntahan ko si Tim Pisot.
guys, hanggang balik po tayo ha. Thank you, Daddy Jay. Sandy Oliverio, the best. Ako na yan, baka pwede na sa akin na lang, yeah. Ika naman, hindi pa lang matik na tapos na, yeah. Di ko makikilang ang aking nararamdaman sa nasisigan ng Kuya Marv. sa kanyang pinagkatayuan, yeah. Kuya Marv, thank you sa iyo mga patamsak. Pwede ka pang sumali kung gusto mong sumali, konti lang kami. Kuya Marv, sali ka po. Kuya Marv. Puntahan po si Tim Pisot. Northern Summer Mix DJs. Koy Smart, sali ka na po. Makipagdikitan ka na. Sandy Oliverio, the best. Kaya pasali lang po yung gustong sumali. Pwede pa kayong humabol. Ano yan? Ba't pinasok nito? Takpan mo ha, marami yan. Kaya Smart, pwede ka pang humabol. Magkapagdikitan ka na po. Northern Summer Mix DJs. Ano yung iba? Ano nangyari? Ano nangyari sa'yo, Kuya Jomar? Kuya Jomar, asan ka na? Hasta la Binzares Idol. Sandy Oliverio, the best. Sandy Oliverio, the best. Ay, mabes ah. Thank you, Lalab sa deal. Matapos na po kami, konti lang kami.
nagtamsakan po si Madam Celia. Hello, hello, hello. May puntahan po si Madam Celia. Yeah, yeah, yeah. Northern Summer Mix DJ. Salamat po sa inyong lahat. Tapos na po kayo kay Madam Celia. Lahat kayo na ilapag ko guys, lahat no? Kung nandito si Tim Pisot, si Daddy J, type present nga po yung nandito. Kasi type present po yung nandito. Kasi matakot na tayo, konti lang tayo guys. Daddy J. Ano pa? Yung nandito. Yung nandito lang po yung play all ko mamaya. Episode. Gana po ba ang dito? Dalawa na lang, dalawa. Si Daddy Day, saka si Tim Pisot. At present po. Nandito. Dalawa lang po kayo. Dalawa na lang po natira. Mga po, Tim Pisot, saka si Daddy Day. Kuya Jomar nag-chat sa group, sa GC, nabusan daw ng load. Wawa naman si Kuya Jomar. Pag-pray nyo lang guys na bigyan tayo ng Lord ng biyaya para lahat kayo mabigyan ko ng load. Tsaga-tsaga lang muna po tayo. So, dalawa na lang po yung natira dito. Si Daddy J, saka si Engliso. At play all po kayo mamaya sa atin. Thank you sa inyong lahat. Tapos na po tayo kasi konti lang tayo. Sana bukas marami tayo. Pwede po kayong mag-invite guys. Tapos i-add nyo po sa GC natin. Thank you Daddy J. Daddy J, may play all. Tsaka si Tim Pisot, may play all po kayong dalawa. At thank you po lalat sa deal sa iyong pag-visit. Thank you so much. Kita-kits tayo bukas guys ha. Thank you Tim Pisot, thank you so much. Thank you
you po sa inyong lahat. Mamaya po, i-PM ko po kayong dalawa, si Daddy J, saka si Tim Pisot. Thank you po. Maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you. Good night. Thank you po. Konti lang tayo. Sana bukas marami na tayo. Thank you, Daddy J. Thank you. Hasta la Bizares, idol. Bye-bye. Thank you po sa inyong lahat. Nakikita ka na lolo. Doon ka nakita ka ni lolo. Good night po. Mamaya po baka meron pong LS po si Sir Melvin. Mix DJs. Si Sir Melvin po, mag-send po ako ng link po sa live natin. Si Sir Melvin po, tignan natin kung mag-LS po siya. Pwede po kayong umatid sa kanya mamaya. Abang-abang lang po sa GC natin, guys. Thank you sa inyong lahat. Daddy J, Tim Pisot, Kuya Jomar, Talag sa deal. Maraming salamat sa inyo. Thank you. Good night po sa inyong lahat. Good night. Kita-kit po tayo tomorrow. Same time po.